Hi guys! Welcome sa part 2 ng aming Baguio trip ni Hobby. Dito tayo ngayon sa Bell Church, located ito sa La Trinidad. To be honest, muntik na namin ito hindi mapuntahan dahil nga sa scattered schedule namin. Pero amazing talaga dahil napuntahan namin ni Hobby at na-experience namin yung vibe niya. Parang nasa ibang bansa ka talaga mga besh at masusyok ka sa ganda ng mga structures. Sabi nila hindi daw maganda pero sa amin super fulfilling ang pagpunta namin dito. And buti na lang naabutan namin yung 5 PM na cut-off nila for visiting. 20 pesos yung entrance per head. And to be honest, ang ganda talaga ng place. Marami kayong pwedeng papicturean o kumuha ng mga videos katulad na ginagawa namin ni Hobby. Pictures galore talaga mga bash. Parang nasa ibang country siya na ang saya lang kasi nga nasa Baguio ka. Next up, ang Colors of Stobosa. Nasa La Trinidad Binget pa rin tayo mga bash. Ito yung mga pinakagusto ko talagang puntahan na hindi ko alam na dadaanan na pala namin nung pumunta kami sa Strawberry Farm. Buti na lang, may nakuha kaming mabait na tour guide. Shout out kay Kuya Roger! So ito yung mga photos taken namin doon. Na-enjoy talaga namin yung place mga besh. And ang ganda ng memory namin dito. Next stop, yung Botanical Garden. Sadly, hindi kami nakapasok kasi nga kulang na kami sa time. Pero na-enjoy naman namin po picture sa labas. Baguio Botanical Garden. Ito naman, hindi ko to inaasahan yung ride park. Munti ko na nga ito makalimutan eh. Pero dahil nga effective at very efficient yung tour guide namin, eh, napuntahan pa namin. At nakapagpicture pa nga sa mga kabayo. Sinasabihan nga kaming sumakay sa kabayo pero takot na takot talaga yung lola yung mga besh. Kaya hanggang picture lang tayo sa side. Next naman is yung dimension. Good thing about Baguio is yung mga lugar nila, yung mga dikit-dikit lang or mga malalapit lang sa isa't isa. Kaya kaya mo talagang libutin yung mga tourist destinations dito sa Baguio. And na-amaze kami dito ah. Dito daw sa dimensions, usually nagsistay yung mga presidente pag nag-visit sila sa Baguio. So lakas naman makakasyala. Ito naman yung Mines View Park. Another sad story kasi nga hindi namin nakikita yung view kasi nga covered talaga siya ng fog at the moment. Mga best time daw is mga 6 AM pero wala naman kaming ganong time mga besh. Maybe sa next trip namin isisiguro din na makapunta kami sa Mines View Park at makita namin talaga yung view mga besh pero other than that we love it. Next is Lion's Head sa Cannon Road to. Ito muntik pa namin hindi mapuntahan kasi nga gabi na late na pero push pa rin natin kasi hindi daw makakompleto yung Baguio trip mo pag hindi mo to nakita yung malaking lion na to. And fulfilling naman kasi nga maganda talaga. Next is Cathedral. Ang sarap lang sa feeling na nakakamata ka sa new churches dito sa Philippines. And isa sa mga goal namin ang puntahan ng Cathedral. Kasi nga sabi nila, pag first time sa church ay makakapag-make a wish. Sana matupad yung wish namin. Pero kung hindi man ngayon, alam ko, in God's perfect timing, darating at darating yung mga hiling namin. Next stop is yung Burnham Park mga besh. Malapit lang to sa hotel namin which is yung Golden Pine Hotel. So tamang pictures lang tayo, madilim na kasi hindi na namin may experience yung mga swan or anything sa susunod na lang mga besh. And of course, pumunta rin kami sa SM kung saan walang aircon mga besh kasi super lamig na nga talaga ng Baguio. Pumunta lang kami dyan para bumili ng mga lalagyan sa mga pinamili namin yung mga pasilubong para sa mga friends and family namin. Tamang pa-picture lang, remembrance! The next day, pauwi na tayo mga besh. Pabalik na tayo sa Manila. So currently, nandito kami sa Victory Liner Terminal. In fair mga besh, mas maganda yung terminal nito kaysa sa Joy Bus. Regular ticket na lang yung nakuha namin mga besh kasi nga, naubusan na. Kaya kayo, kung may bala kayo pumunta sa Baguio, mag-book kayo back and forth para hindi kayo mag-stress katulad namin. Okay naman yung regular trip nila mga besh. Convenient at mas mabilis. Parang 4 hours lang yung biyahe namin eh. And yeah, bye for now Baguio. See you soon. Na-enjoy talaga namin yung trip namin mga besh. Ito yung first ever travel trip namin together as husband and wife. At parang as couples na rin. Kasi nga usually hindi talaga kami nakakapag-travel together. Kasi nga bawat. But now dahil kasal na kami, so pwede na. Ang saya lang talaga ng experience dito. Ang sarap ng feeling kasi yung mga dating pinag-uusapan lang namin ng mga dreams namin, yung dream namin na puntahan, ngayon napupuntahan namin. Kaya nga sabi nila, when the time is right, he will make it happen. Kaya tulad dito, dati iniisip lang namin, pinapangarap lang namin, ngayon na-enjoy na namin at na-experience namin. Kaya thank you Lord talaga.
Osha, hanggang dito na lang. See you in our next one. Bye!